Hi guys, kumusta kayong lahat dyan? Siyempre, ito na naman, bumili po tayo ng Zhiyun Smooth 5 additional weapon ni Thodzki TV. Into vlogging tayo mga idol. Samahan niyo ako guys, unboxing natin ang Zhiyun Smooth 5 na to.
My dentist cleans with a round head. So does my Oral-B IO. My dentist personalizes my cleaning. So does my IO.